sa Romans chapter 14 verse 17. Hallelujah. Sagot po natin, Romans 14:17. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Kaya po ay sandaling makakaupo mga kapatid. Hallelujah. Ang kaharian po ng Panginoon, according po kay Apostle Paul, it's not a matter of eating and drinking. Hindi lang po ito mga kapatid, yun bang pamumuhay natin, yung pagsusupply ng Lord ng ating araw-araw na pangailangan, yung ating pagkain at pag-inom mga kapatid, mga basic natin na necessities na pinaprovide ng Lord. Kundi ang kaharian ng Diyos mga kapatid ay nasa sa ating mga buhay sa pamamagitan po ng katwiran ng Panginoon, ng kanya pong kapayapaan at kagalakan po sa Espiritu Santo. Ang kingdom of God na binanggit dito mga kapatid ay hindi yung isang specific na lugar mga kapatid, kundi the reign of God in our lives. Pag sinabi po natin na isang kaharian mga kapatid, ito po ay nagsasabi na mayroong nasa trono, mayroon pong nakaupo, mayroon pong nagli-lead, mayroon pong naghahari. At yung kingdom po ng Panginoon ay masasabi natin na tunay nga na siya ay reigning as a king kung talaga pong ang Diyos ang nagiging in control po sa ating mga buhay. Hallelujah. Ang Panginoon po mga kapatid ay nagdudulot sa atin ng righteousness, ang katwiran po niya ay inilagay po niya sa atin, kapayapaan at kagalakan sa Espiritu Santo. Pag po ang Panginoon lagi ang inuunan natin po sa ating mga buhay. Sabi nga mga kapatid na Matthew 6:33, pag inuna po natin ang righteousness ng Panginoon, pag inuna natin ang kanya pong kaharian, ibig sabihin pag hinayaan natin na si Jesus Christ ang first in our lives, all these things shall be added unto us. Hallelujah. Sa ating pong araw-araw nating pamumuhay mga kapatid, marapat po laging ang Panginoon po ang tunay na maghahari sa ating mga buhay. Ang kingdom of God mga kapatid ay partially fulfilled in the present time pag po ang Lord po ang Lord of our lives. Pero alam din po natin mga kapatid na in the future, ang literal na kaharian ng Diyos mga kapatid tayo po ay mapupunta doon. Yung pong sabi ng Bible na isang espesyal na lugar na kanya pong inihahanda mga kapatid, na tayo ay kanya pong babalikan mga kapatid at doon natin siya makakasamang palagi. Sabi yun mga kapatid sa Revelations chapter 21 verse 1 to 7, ang sabi po ni John, "And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven." Mga kapatid, sa ngayon, ang ating pong na-experiensyahan na kaharian ng Diyos sa ating mga buhay ay yun pong righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. But alam natin, one day, makikita natin mga kapatid ang new heaven. At ang sabi nga mga kapatid, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, "Behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself shall be with them and be their God." Ito mga kapatid, yung lagi nating inaasam-asam pag tayo nasa mga pagsubok, pag tayo nasa problema at suliranin. Sabi ng Revelations 21, "And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away." At ito mga kapatid, ang sabi ko nga sa isang kaharian, mayroong trono at may nakaupo doon, ang sabi ng Bible, "And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son." Sa ngayon mga kapatid, we have eternal life in Christ Jesus, and we're experiencing the kingdom of God through His righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. But in the future mga kapatid,
itong new heaven na ito na ating po inaasam mga kapatid, ito po ay ating mapupuntahan mga kapatid at ang kanya pong pangako, yung mga mag-o-overcome sa lahat ng bagay sa mundong ito mga kapatid, yung mga magtiis hanggang wakas, siya po ang maliligtas. Kaya sa gabing ito, patuloy po natin ibigay po ang ating mga pagpupuri, ang ating serbisyo sa Panginoon. Dahil alam natin na hindi tayo dito lang sa mundong ito, kundi mayroong greater thing na naghihintay sa atin, mga kapatid, pagbalik po niya.